Ako po si Iris Aguilar na may sakit na rheumatic heart disease. Ako po'y nananawagan ng tulong sa Ako Bicol Party List para sa aking operasyon. Sana po ako inyong matulungan. Maraming salamat. Yan si Iris at para sa detalye makakausap natin ngayon siya live sa Kongreso. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Iris. Magandang hapon po, ma'am. Apo, Ma'am, kumusta po yung kalagayan mo ngayon? Ngayon po, medyo okay po. Dahil po sa gamot, sa aking maintenance, okay naman po. Ayun. Masarap po pakinggan na kayo po ay okay po ngayon. Ma'am Iris, 5 taon na rin po nang ma-diagnose po kayo sa sakit sa puso. Ano po yung mga ilang nabago sa araw-araw niyo pong gawain? Matapos pong malaman nyo na meron po kayong rheumatic heart disease. Ako po ay nag-ano lang po sa aming probinsya. Meron po akong boarding house na negosyo na sakto lang po sa araw-araw po para sa gamot. Kahit meron po kayong negosyo, pero dahil po dito sa nilalabanan nyo pong sakit, mahirap po magastos pa rin dahil sa gamot. Opo, ma'am. So, aside doon po sa boarding houses na doon po kayo kumukuha ng panggastos po nyo sa pang-araw-araw, meron pa po ba kayong iba pang napapagkukunan po ng panggastos nyo po, pambili ng gamot? Wala po, yun lang po yung pinagkukunan ko po. Meron ka po bang katuwang ngayon or naasahan sa pangangailangan mo? Wala po, sir. Single lang po ako. Okay. So, Single po. Wala pa po. hindi pa dumarating, ma'am, ano? Sana nga meron. Sana, Oo. Partner. Alam mo, Sana. bilib ako dito kay Ma'am Iris kasi kahit meron siyang pinagdadaan ng sakit, positibo sa buhay. sa At buhay si parang Ma'am Iris. maligalig pa rin itong si Ma'am Tama, Iris. partner. At Kumbaga, welcome, partner. Pero sino ba yung kasama mo dyan sa Manila? Meron ka bang pamilya na tinutuluyan? Yung kamag-anak ko lang po. Opo, sa tuwing Kasama ko po ngayon. sa tuwing ikaw ay nagpapa-check up, meron ka bang kasama? Yung kamag-anak ko po. Opo. Kasama ko po. Opo. Ano daw sabi ng doktor, ma'am, regarding dito sa kalagayan mo? Sakit ko po ay severe na po. Kaya kailangan ko na pong maoperahan agad para hindi po ako magkaroon ng heart attack. So, ito yung mga posibilidad na pag hindi naagapan ay pwedeng lumala pa, sabi ng doktor. Opo, ganun po. Opo, anong sabi ng doktor ay mag-undergo ka sa operation? Mag-undergo po ako ng open heart surgery po. Opo, so kailan daw po ito, ma'am? Ngayong October 14 po. Next week na po. Opo, Yung schedule ko po. opo. Nasa magkano daw po, ma'am, aabutin, sabi ng doktor? 857 po. Mahigit. Opo, nung 1,000. nakita mo, ma'am, itong ganito kalaking halaga ng pera, ano po yung pumasok po sa isip natin? Hindi ko po alam kung saan ko po kukunin po yung ganung halaga. Kasi yun nga po, wala po akong trabaho. Tapos, kailangan na talaga po ng agarang operasyon. Opo, nung sinabi ng doktor na kailangan mo na mag-undergo at maaring open heart surgery, ano yung naramdaman mo, ma'am? Kinakabahan po. Kinakabahan po ako baka sa operasyon po. Baka po. Opo, kumbaga lakasan na lang natin yung loob kasi ito na lang siguro yung paraan para gumaling ka, ma'am. Ano? Opo, sir. Pero Ma'am Iris, nababanggit mo kanina nasa 800 plus 800,000. 857 po. 857,000. Pero meron na bang nabawas Opo. doon? Kumbaga, meron ka na bang nahilingan ng tulong? Meron na po. Kailangan ko na lang po ng 105,000 Ayun. po para So, ang makumpleto ko na po lahat. Ayun, congratulations Ma'am Iris dahil kakaunti na lang po yung kakailanganin nyo, mabubuo na po yung halaga na
kakailanganin nyo po sa operasyon. At para dyan, Opo. Ma'am Iris, dahil 105,000 pa yung kakailanganin nyo po, eto, ilapit na natin ito kay Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List para matugunan ang inyo pong hinaing. Magandang hapon po, Sir Alvin. Ay, magandang hapon po, Ma'am Remy, at sa Tabang Ora mismo, magandang hapon po sa inyo lahat. Apo, Sir Alvin, nasa kabilang linya po itong si Ma'am Iris at ang kagustuhan niya po ay sana matulungan ng Ako Bicol Party List dahil kulang pa po yung kanya pong naipong pera para po sa kanyang operasyon. Matutulungan po ba ito ng Ako Bicol Party List? Ay, Ma'am Remy, yan po yung matik, no, na matutulungan ng Ako Bicol Party List po si Ma'am Iris. Opo, matik. So, ibig sabihin, positibong matutulungan. Opo. Sa halaga naman po, Sir Alvin, nasa magkano po yung pwedeng ibigay ng Ako Bicol Party List para kay Ma'am Iris? Ma'am, ang hiniling po ni Ma'am Iris po sa atin, no, sa Ako Bicol Party List ay 105,000. Yan po ay napag-alaman namin na yan ang kakulangan para po sa tuloy-tuloy na po na magkaroon ng procedure sa Philippine Heart Center si Ma'am Iris. Yung 105 po na yan, sagot na po yan Ako Bicol Party List para po dali-dali 105! magamot na siya. Opo. Opo. So, ibig sabihin nito, Sir Alvin, wala nang dapat pang problemahin si Ma'am Iris dahil buo na yung kakailanganin niya dahil sa tulong ng Ako Bicol Party List na 105,000. Yes, ma'am. Wag lang mag-alala si Ma'am Iris at buong-buo po. Ibibigay po ang 105,000 worth ng guarantee letter para kay Ma'am Iris. Opo, Ako Sir, Bicol. Sir Alvin, papaano at kailan po niya maasahang tulong, makukuha itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Actually, sir, yung kanyan pong request na yan ay we already processed that today at po-forward na po natin yan sa Department of Health para po maaprubahan na nila yan, no? Yung pondong yan, maaprubahan na ng Department of Health para po in a couple of days lang po yan after ay tatawagan po siya ng Ako Bicol staff natin upang kunin niya na yung guarantee letter na yan at maisumiti niya na yan agad sa Philippine Heart Center. Ayun. Ayun. Opo. Sir Alvin, kung meron kang mensahe dito kay Iris, ano po yon? Ay wala pong ang mensahe lang po ng Ako Bicol Party List, siya po'y lumapit sa atin. Ang tanging ang payo natin po kay Ma'am Iris ay hintayin po niya, hindi po nagtatagal at lalabas po ang kanyang guarantee letter at ang hiling po natin sa kanya ay tuluyan na siyang gumaling po sa kanyang karamdaman. Ayan. Maraming salamat, Sir Alvin. At isa po kayong hulog ng langit dahil pagkatapos po ng operasyon ni Ma'am Iris, handa na po siyang umibig muli. Umibig. Yan! Talagang ang Ako Bicol Party List ay talagang all-out support sa mga taong nangangailangan. Hindi lang pang pinansyal, pang mental, pang physical, kundi pati emotional, pag-ibig partner. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Tabang Ora mismo. Mabuhay po kayo. Mabuhay ka, Sir Alvin. Balikan natin si Ma'am Iris. Ma'am Iris, narinig niyo po si Sir Alvin. Sagot na po ng Ako Bicol Party List itong kulang na 105,000, Ma'am Iris. Maraming salamat po. Ayan, kilig na At kilig. matutuloy na po ang operasyon. Ayan, Ayan. kilig na kilig si Ma'am Iris kasi aside doon sa sagot ng Ako Bicol yung 105,000, nangako pa Sir Alvin na hahanapan na itong si Ma'am Iris ng lalaking iibig Ibig. sa kanya. Ayan. Okay po sa'yo, Ma'am Iris? Okay po? Okay na, okay po. Ayan. Ma'am Iris, matanong ko lang, kung meron kang or darating na lalaki, ano yung standard mo sa isang lalaki? Qualification partner. Sige. Ano po? Sana po. Yung lang, mabait lang po. Okay na po yun. Ano daw? Ano? Mabait daw, partner. Mabait. Mabait. Ano Pwede pa? na rin kung gwapo. Ayan! Akala ko Pasok. mabait lang kasi kung may mabait dyan, talagang maraming mabait. Mabait. Pero kung hindi naman pasok sa standard mo, useless. So, mabait at gwapo. Oh, okay na. Okay na. Dagdagan mo na, Ma'am Iris, baka meron mga lalaki dyan na nakikinig at nanunood. Matino. Ayun, importante sa lahat. Dapat Hindi matino. babaero. Hindi babaero. Hindi. Hindi na natin hanapin doon sa mga lalaki, mga babaero na naireklamo sa atin. Ano? Nasa listahan mo, partner. Ma'am Iris, maraming salamat po sa inyo pong tiwala po sa Ako Bicol Party List at hiling po namin na sa oras po ng inyong operasyon, maging successful po ito, Ma'am Iris, at tuluyan po kayong gumaling. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List sa inyong tulong po para po sa aking operasyon. Maraming salamat po.